Sa tapat naman ng Gabaldon Building ang plaza ng bayan. Tara, puntahan muna natin! Sumailalim ang plaza sa rehabilitation ng 2 beses. Sa taong 2019 na kung saan nagawa ang fountain at 2023 nang maayos naman ang kiosk, patuloy itong pinapaganda para sa mga bumibisita. Dito po sa plaza, more on na activity po namin is every time, let's say na lang po na more on sa December, Christmas season, dito po namin pinapatay yung aming mga Christmas decor, Christmas village, and other things pa po for Christmas. And at the same time po, may nagkakandak din po kami dito ng bonsai exhibits, and at the same time din po mga Zumba, and also yung mga estudyante na pupunta po dito para i-visit po ang ating plaza, especially din po dahil nandito nga po nakatayo ang ating mga ribulto, mga bayani, nakakakuha po sila ng mga informasyon regarding po dito sa history ng mga bayani, at the same time history po ng bayan ng Umingan. And also in a daily basis, isa din po siyang tambayan, tapos madami din pong mga pupuntang estudyante, pamilya para mag-picnic. Minsan po may makikita lang po kami dito, ay may mga nakatayong mga blankets, tapos pamilyang nagkukwentuhan, kumakain, ganoon po. Isang history po dito sa Umingan ay ang ating kiosk na naipatayo po dekada na. And at the same time po, ang kiosk po kasi ay tinagurian po na meeting place po dito sa Umingan, which is doon po nagkakaroon ng pag-uusap, mga komunikasyon po ng mga bawat pamilya or bawat magkakaibigan po dito sa Umingan. And at the same time po, diyan din po minsan yung mga magsing-irog, diyan yung mga may communication din pong nagaganap, or tagpuan po, tagpuan ng mga magsing-irog noon. Actually, up until now naman, siguro masasabi din natin na in the near future pa, kasi usually po pag may mga namamasyal dito, madami din pa rin po kami nakikitang mga pamilya, and at the same time mga magsing-irog na nakikita po naming nakatambay po sa aming kiosk. Sa likod ng plaza, matatagpuan ang munisipyo ng Umingan, na siya ring tumatayong heritage site ng bayan. Dahil pinanatili nila ang orihinal na struktura ng gusali mula sa pagkakatayo nito noong kalagitnaan ng 1880s. Hindi lamang ang plaza ang maaari mong puntahan dito sa aming bayan. Marami ka pang pwedeng pasyalan. Kilalanin natin ang mga lugar na yan sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan.